babalik yan. Babalik natin. Ikan ka lang doon sa ano. Apa deh? Ito mga, dito ba? Hindi, yun. Kasi hindi ka kasya diyan. Wala ko. Kung maliligo ka yan, dadami yan. Ama oh. Tani makakati alas. Anong gagawin ko dyan? Ang video Ti- kita ano, na. eh. Tay papa video nung ko AD. Dos, Iya mo nga. pero. Nakapilata. Wala yun dyan, sir. May tutong dating ka na ni. Wala sa puto sa kape. Abutin ang puso ko. Belas ko, pipiliin ang buhay ko. Awak nyo lang. Eh, ma, di mana aja apa? Inurong mo sa pakpak? Oh. Pakpak lagi ako. Anak kita. Kumain ka na. Video ko yung manuga kung maganda, oh. Ah. Aray ko. Sinabing maganda na, matutumbo tuloy ako. Ah. Pero, sabi ko, no, yan ah. Ay, yung tatlong manugang ko, de. Dito kayo pa. Dito. Ano, mataba ko. Ah. Baka, ayaw akong kulay ng camera. Pag magandang usapan, huwag na ako isali dyan. Ah. O, kumuha ka na ng, ano, kanin. Magbibigyo ako dito. Wow.
May pakanan. Happy Pesta. Check ko ano nda. Tala, mga sila, mga yutan. Ito. Kayo ba? Kayo nalas, kaya gagasumpan. Bilutan, utang kayo. Lah. Salamat na ha. May buko ha, may sino may gulilo si Buko yan. Asik kayo. Ikaw nabi na. Wala ramay. Tara. Oh. What? Ay, lagi. Ano ka? Ano? Grabe, baka mo sa pake. Tawan. Wala mo. Tuwing maisip nitong damdam nagbabalik at para bang Ano yung video dyan? nariyan ka pa sa akin. Marami Mang-imbitats ka to. Oh, Marites, kiss. Kiss. Muling nadarama ang yakap mo. Ligay! Nagtitigil mo! Halik mo. Ligay mo! Naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Minsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. Pwede kayo magkamo dyan. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan. Mahulog ka. Mahulog ka. Ah, dito. Unti-unti pumapatak ang luha ko. Lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon meron akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya. Pinita pa ito kahit tagoy. Kahit tayo ng asong may pakpak. Oy. Okay, tikman nga natin. Malambot nga ito. Ah, masarap. Ay, alika. Alika. Papa mo na lang to. Ma! Bakit? Maalat? Hindi, masarap nga. Maanghang? Mas maganda pag maanghang. Wala. Gusto naman ng manapos na. Parang lumiit. Lumiit. Ano? Pero pantay. Baka na ano yun, grabe ka. Oso?
Oh, sige na, manamot ka. Nina. Nang aga ka pininik mo tubig eh. Tapos ka lang, Nyong. Nyong. Dambu. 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 Uy, kay. Ganda si Dambu. Dambu. Sabi niya sa kayo daw ako. Dambu. Talaga. Tatawan mo si Muning. Ah, Muning Ning. Ah, Muning. Kaya nga. Dito na. Nyong. Nakarto ni Inyong. Nyong. Ah, Shampoo ko no. kana. Umalma sa gila may kinain ng karga. Ah? Isang galon na gano'n.